Bali guys, wala rin tayong video doon sa loob ng ng hospital. Bali doon lang tayo sa labas kasi bawal videohan yung mga tao doon, yung mga nagpapagamot doon kasi bawal silang kuhanan ng picture tsaka bawal videohan. Kaya yung mga nasa labas lang ang pwede nating videohan. Yun guys, bali ngayong araw guys, pang 7 chemotherapy na nung asawa ko. Bali isa na lang. Pagtapos nun, bali yung targeted therapy namin na 18 sessions yung gagawin. Tapos pagkatapos po noon, alam ko may pa siya, 14 sessions pala ng radiation naman. Yun yung mga susunod pang gagawin sa kanya na mga gamutan sa kanya. So guys, ito yung video, panoorin nyo. So nagpaserap ulit tayo ng mga ID niya. Kailangan nata doon sa loob eh. Papasa niya doon sa loob. So guys, bali pang 7 chemo na to ng asawa ko ngayon. Magpa-xerox lang muna ako ng mga papel niya. Babalik muna ako dun sa kanya dun sa loob. So bali sa September 15 last chemo niya na. Bali yung kasunod nun guys, na lang targeted therapy niya 18 sessions naman. Bali pangalawang session niya na ngayon sa sa targeted therapy, kaya may 16 sessions pa siya pagtapos ng ng chemotherapy niya. I-off na natin guys kasi bawal dito. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.